Yo, what's up mga ka-idol? Siyempre, andito naman tayo mga ka-idol. Andito na naman tayo, nagbabalik na naman tayo mga ka-idol. Siyempre, andito tayo sa ano. Ayan, sa may mga gabihan ngayon mga ka-idol. Dahil ngayon mga ka-idol, kukuha tayo ng gabi mga ka-idol. Dahil gawin nating paksiw. Gawin nating ulam mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, ito yung mga gabi dito. Ayan mga ka-idol, may mga siya, may mga talbos ganito yung yung udlot na may mga udlot siya ba. Ngayon mga ka-idol, siyempre kukuha tayo ng udlot ngayon dahil uulamin natin. Ayan mga ka-idol oh. Ayan, may udlot dito. Marami siya mga ka-idol, maraming gabi kaso kunti lang yung talbos niya dahil may mga kumukuha rin dito. Ayan mga ka-idol oh. Ayan. Ito, diba? Yan mga ka-idol. Siyempre, masarap to mga ka-idol. May gata. Sarap to siya mga ka-idol, may gata. Lalagyan ng gata. Para lalasa talaga siya mga ka-idol. Ayan o. Ayan, malaki mga ka-idol o. Malaki yung talbos. Siya mga ka-idol. Kaya ito, di ba? Ayan, marami-rami na yung kuha natin mga ka-idol. Siyempre may pangulam na tayo. Di ba? Ayan, mayroon na naman dito mga ka-idol. Kahit papaano mga ka-idol, makaipon tayo kahit kunti lang. Para naman may pangulam tayo. Ayan, siyempre kasama ko pala yung anak ko mga ka-idol. Ayan. Ayan mga ka-idol. Ayan, marami-rami na yung nakuha natin mga ka-idol oh. Diba? Marami-rami na konti. Tama na to mga ka-idol, pang ulam. Ito. Ito. Ayan mga ka-idol oh. Na. Ayan na mga ka-idol oh. Ito na yung kuha natin. Ito na yung lahat oh. Ayan. Pwede na to mga ka-idol. Pwede natin to pang ulamin. Ayun mga ka-idol, hanggang dito na yung video natin. Thank you so much for watching. Sa hindi pa nakasubscribe mga ka-idol, please subscribe my channel and hit the notification bell para lagi kang ma-update sa mga walang kwentang video natin. Thank you so much. Bye-bye.